Okay, so after a year uh, yung Globe Fiber ko na install. So, yun, continue ko lang siyang binabayaran and nasa ngayon nasa build number 13 na ako kasi last June yun, 2022 na install yung Fiber ko. So, ito is ano long-term review regarding sa may Globe Fiber connection. So, ito po yung plan 1699 around 200 Mbps yung speed. Wala po siyang telephone line. Then, data only lang siya. Modem, dual band. Then, data lang. Hindi kasama yung telepono. Kung sakaling mag-request kayo ng telepono, uh, may additional po siya na 99 pesos sa plan na yun. Kasi ito, naka-offered. So, yun. So, ito is more on a one year after, di ba? So yung na experience ko sa Globe Connection is okay naman siya. Uh, bihira lang yung nag-LOS yung modem or loss of signal, yan po yung mawawalan ka ng internet connection. So bihira lang siya magka network outage rin, may isang case lang doon na, na may nasunog na bahay doon in which nasali yung fiber namin kaya nag-LOS siya. It took around mga 72 hours para ma-repair yung connection na yun kasi major connection yun eh bali yung fiber optic kailangan nila i-resplice ulit kaya medyo natagalan sila doon. tapos napakaraming core yung na-include hindi lang kami uh, area wide yung outage nun so yun tapos with regards of internet napaka-stable naman siya bali ginamitan ko kasi siya ng router aside sa default modem ginamitan ko siya ng sariling router ko para mas ma-enhance ko yung connection ko. So, yun. Yun yung nagpaganda ng connection ko. Tapos, in ko yung 2.4 band ko sa modem tsaka sa router. So, minaximize ko talaga na gamitin ko lang yung 5 gigahertz na Wi-Fi para um, stable tsaka less yung interference nun. So, yun. Uh, yun lang yung masasabi ko sa ano, uh, for the duration of a year. Yun, okay naman. Uh, during may LOS talaga or yung may repairs, uh, napakabilis naman ng mga repair team. Tsaka ina naman agad nila. Once ma-schedule agad yung sa Globe One app. Doon ako nagre-reklamo kasi. Hindi na ako nagre-reklamo sa Facebook. Doon, Globe One app. Tapos click mo lang yun. Mariredirect ka rin sa Facebook Messenger. Pero kailangan mo kasi yung account owner yung magre-raise kasi napakaraming detalye ng hihingi nun sa personal details sa account owner. So, pwede ka naman mag-raise ng hindi mo account pero yun, kailangan ng um, uh, authorization letter or ganun. So, yun. Um, yung Wi-Fi signal, mab malakas, mabilis. Kasi nga, kumagamit ako ng third, third party na router or sarili kong router yung ginagamit ko. Yung mga linksys or TP-Link, yung mga kinakabitan ko ng ano, um, Wi-Fi ko. Okay? So, based on the feedback, uh, positive naman yung globe services, napagaganda. Yung plan 1699, 200 Mbps, marami kami sa bahay gumagamit. Uh, video streaming, uh, YouTube, Facebook, TikTok, most of the services is enough naman yung bandwidth namin. Hindi kami kinakapos. Kasi ngayon, hindi na, bihira kaming nagda-download ng mga content. Kasi nga, ngayon, we are towards the streaming season, di ba? So, bihira na lang talaga yung download natin. So, overall, uh, napakaganda ng Globe Fiber service sa lugar naman. Depende kasi yan sa lugar kasi meron ring ano kung nagkataon na yung bahay mo medyo malayo sa NAP tapos maraming nag nag maraming reason kasi mag LOS yun network outage, power outage. Yun yung mga masasabi kong uh, kawawa naman kaya nilin maagapan na mag-grant sila. Kasi nga uh, depende case to case basis po yung experience ng Globe. Kung Depende sa lugar kung ano. Pero sa sa case ko, slow down during peak hours, uh, 6, 7 p.m. till 10 p.m. Okay naman yung connection. Napakabilis. So, nag-speed test, umabot pa rin ng 220 Mbps. So, yun. Ano pa yung 4K video streaming, maganda siya. Sa gaming, uh, medyo okay siya. Pero, sa bahay kasi, more on streaming. Tsaka yung gaming ng ML or any other na kailangan mo ng real ano real time gaming uh, hindi ko pa siya na experience na maglag kasi uh, bihira lang kami magi games so medyo wala akong mabigay sa inyo regarding sa gaming in terms of speed test 220 mbps yung nakukuha ko considering that you're connected sa 5 GHz na Wi-Fi pag 2.4 lang talaga limited talaga yon so yon uh, overall review after globe uh, after using a year of the globe pre uh, fiber plan 1699 i say okay yung service napakabilis tapos hindi rin naggo-congest okay so sa mga gustong or meron kung meron kayong experience share niyo rin sa comments kung ano yung naging experience nyo sa Globe Prepaid Fiber. ah uh, yun. Yun lang yung masasabi ko. So far, ano naman, safe naman sa ano sa akin. Positive. And ano, kung merong network outages, nakakatanggap naman tayo ng messages. Tsaka network upgrades, ha, nagpapa-inform naman sila. Pause yun, yung reliability kahit maulan kahit anong weather yan since naka-globe fiber po tayo napaka-stable ng internet connection ko so mas stable pa nga siya sa ibang ISP na nakakonect sa amin okay so mas ginagamit ko siya kasi mas reliable at mas sulit by the way uh, sa bahay i'm using a uh, uh, many ISP yung router ko many ISP yung kaya niyang i-cater, pero for now, uh, up to 2 ISP lang yung ginagamit ko. Siguro sa ibang video yon um, yung paano i-setup yung ganun. Bali, kung ma-fail yung isa, fail si Globe, papaling agad yung traffic mo sa kabila. So, wala talagang internet interruption. Okay? So, yun. Salamat and sana mayroon kayong natutunan sa ano video na to. And Huwag niyong kalimutan na mag-grow tayo dito sa community. Then, tulungan niyo rin ako. Maraming salamat and ingat!